tuki ka. Malaos ka, Pampanga, Mekeni, tuki ka. Mamasyal ka, Pampanga. Abe-abe, tuki-tuki, libut-libut, turut-turut. Etuke, e-abe. Mabiyayang araw po sa inyo, Kabalin. Kabalin, kung naalala nyo yung vlog number 30, yung gulay sa Italy, doon nakalagay, Kabalin, yung paglilinis ko ng garden, kung paano ko gagawin kapaki-pakinabang kahit maliit na lupa lang. Gaya ng nasabi ko sa Italy, Kabalin, napaka-importante ng lupa. Dahil siyempre, Kabalin, dito sa abroad, puro trabaho, paminsan-minsan lang ang libangan mo pag summer. Kasi pag hindi ho summer, pag imberno yung taglamig, puro sa loob ka lang ng bahay, hindi ka man makalabas. Dahil sobrang lamig, para ka nasa loob ng refrigerator. At pag summer naman, bumabawi ka sa pagtatanim ng mga gulay o sa garden mo, yung nakakatanggal ng stress o pagod sa trabaho. Siyempre naman, kahit namamasyal ka, Kabalin, hindi naman pwedeng lagi lumalabas, ika nga. Dahil kahit si FPJ nga po, nauubusan din ng bala. O lagi nga labas ng labas, gastos din ho. Kaya minsan, naglilibang ka. Samahan nyo ako, Kabalin, na anihin ang ating itinanim. Lagi ko sinasabi, pag may tinanim, may aanihin. O minsan, kahit may tinanim, mapipinsala at hindi magbubunga. Sa awa ng Diyos, Kabalin, gaya ko, isishare ko lang. Yun sa trabaho ko, akala ko, nagtanim ako, akala ko mabibigo. Nagkaroon ng pagkakataon, nagugustuhan naman ang trabaho. Sana nga lang yung trabaho magustuhan ako. Ngayon, Kabalin, ang vlog nito, samahan niyo ako. Gusto ko lang i-share o ipakita sa mga ating kababayan na sayang yung lupa sa Pilipinas kung hindi natin pakinabangan. Gaya ko, lagi ko sinasabi, nung nasa Pilipinas ako, yung lupa ko, yung bahay ko, nakatiyang-yang lang. Hindi man pinapansin. Pero dito, ang dami, kahit na isang paso lang, matatanim mong gulay. Paano pa po sa atin sa Pilipinas na laging tag-init o tag-ulan, maganda magtanim ng gulay. Kung tag-init, pwede mong diligan. Hindi gaya dito, kahit na anong gawin mo, tuwing summer ka lang pwede magtanim. Dahil nga gaya ng sabi ko, nag-i-yelo ang labas. Ito po, Kabalin, ng sample na itinanong ko noon. Panahon na nga niyan, unang harvest. Samahan niyo po ako para ipakita ko sa inyo kung paano at ano ang estilo ko sa pagtatanim sa maliit na lupa dito sa Italy. Tara, Kabalin. Una, Kabalin, meron po tayo ng ito. Medyo maniho ng sikat ng araw ngayon. Dahil summer, nasa 35 degrees. Ang init, parang Pilipinas din. Ito yung siling labuyo na tanim ko. At ibang klase ng sili, Kabalin, na pwedeng pakinabangan hanggang December. At saka ito, tanglad or lemongrass. At siyempre po, ang paborito ng mga Pilipino, hindi nawawala, ang ampalaya. Ampalayang Pilipinas po ito. At siyempre ito, Kabalin, meron din po tayo ng kamatis. Pulang-pula na ho. Kailangan ng mailuto. Ayan, Kabalin, meron ho din tayong saging para sa mukbang pagdating ng araw o may okasyon para hindi na gumamit ng plato o magugas. Binili ko lang yan sa online. Napakaligit lang po, sa isang buwan tumubo na ganito na ho kalaki. At siyempre meron po tayong talong, Kabalin. Ayan o. At meron din po tayong talbos ng kamote. Hindi ho nawawala kahit na ilaga mo lang sa tinatawag sa amin na bagoong sa Tagalog, sa amin na lubebe mga Kapampangan. At meron din po tayong kalamansi o kalamundin sa Kapampangan. Ayan, Kabalin. Napakaliit na garden pero napakikinabangan talaga. Ipakikita ko paano ang estilong ginawa ko.
Ang lupa dito kabalin, ito lang. Ganito lang kasi kaliit. Oh, yan lang. Parang nasa 90 centimeter lang po, 90 by 90. Ang lupa na binigyan ko ng pampataba. Ito kabalin, no? Pero importante dito, tulad na yung ampalaya, nandun yung puno kabalin. Siguro mga isang buwan pa. Ahaba ng ahaba ito kabalin hanggang dito, dito. Hanggang dun sa dulo. Ito po kasi yung garden na ito ay pag-aari pa ng apartment ko, kaya kahit anong ilagay mo pwede, hindi ko gaya dito, kaya sineperate ko itong gapangan ng ampalaya dahil sa kabilang bahay mga Italiano na po ang may-ari, medyo hindi nila alam ang ampalaya, kaya minsan pag nalilampas sa kanilang bakod sinisira o nililinis nila, hindi mo rin masisisi sa kanila na magpulotin yan. Ito po, sa mga Tagalog ang tawag dito pag nagluluto ng ampalaya with kamatis, ginisang kamatis na may ampalaya. Sa aming mga Kapampangan, ang tawag ko doon ay lagat apalya. Napakasarap po, paborito ng mga Pilipino o maging ako. Sayang nga lang ho, walang tuyo dito. Kung hindi ka lang uuwi sa Pilipinas o mga kaibigan na magdadala ng tuyo, mahirap. Yan ho, sana ho napasaya ko kayo o nagkaroon ng style sa ating mga kababayan sa Pilipinas. Kung may pagkakataon magtanim ng mga gulay, wag po yung magdalawang isip. Maliit man po ang lupa na pagtatanim natin, basta talagahan ho at bigyan ng panahon, ibabalik nila ang pagod at paghihirap mo kabalin. So ngayon kabalin, hanggang dito na muna ang vlog natin. Sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe and don't forget to link the notification bell para lagi kayong updated sa mga new videos ko. Sana po patuloy pa rin kayong manonood. Alam ko dahil wala ng yung ang tao nagiging busy, nababawasan na po yung nanonood sa mga video o sa vlog. Pero mas maganda naman po ang magbalik sa dati, ang kabuhayan ng mga tao, hindi lang pansarili o sa isang vlogger lang. Mas mainam po na magbalik sa dati, manumbalik ang kaligtasan ng mga tao, ang kasiyahan ng mga tao, kapaligiran natin. Sa awa ng Diyos kabalin, malalampasan po natin lahat ang gatinong sitwasyon dala ng pandemya. Sa ngayon kabalin, hanggang dito na lang po. Buhay Italy, proud kabalin.